Good morning po sa lahat at tayo po ay binigyan ng magandang oras, magandang umaga at magandang panahon dito sa ating ride at tayo po ay naimbitahan ng isang brad natin, si Brad Ernie dun sa kanyang farmland, yun daw Tatos Trail. So may mga ilang brads po akong kasama dahil andito lang po naman tayo sa Rizal Province, kaya sasaglitan po natin at maipakita po natin sa ating mga kapatid ang lugar ng brad na pwedeng pagdausan ng isang okasyon or magka camping ride or mag get together sa lugar ng brad. Hindi pa develop pero inuunti-unti ng brad na dati naman daw talagang napakahirap nung location na yun at napakatarik. So ngayon po ay panoorin nyo to para makita nyo yung lugar na pwedeng pasyalan natin. Ride safe mga ka-adventurero, mga brads and sis at mga kabiyahero. Ingat po tayong lahat. At ito po ang way papunta sa Marilake. So ang pupuntahan po natin ay dito lang sa may Barangay Buso-Buso, sa Barangay San Juan, Antipolo City pa rin. So bye for now, enjoy the view, enjoy the video. Nood lang po kayo. Bye. At ingat po kayo lahat. Ayun, at pumasok na po tayo sa Barangay San Juan ba to? Ayun, papunta sa farm ni Brad Ernie doon sa Tatos Trail kung tawagin. At okay po naman ang daan dito. Medyo barangay road po, kaya medyo makipot, pero mukha namang maayos ang daan at maayos ang mababait ang mga tao. At makikita nyo yan, medyo matarik. So tama po yung sinasabi nung kausap namin sa labas na ito po ay dati matarik at dating bangin. So na-develop na lang po at marami na rin pong residente, kaya ayan,
makikita nyo naman na talagang pababa tayo sa bundok. Nature ang dating. Kaya may enjoy natin itong lugar na to. Marami-rami tinambak dito para lang magkaroon ng daan papunta sa Tatos Trail. Yan. Ang ganda ng sikat ng araw. Ang ganda ng panahon, kaya may enjoy natin to. Lalo na kapag may okasyon na maganda ang panahon. Ayan, pababa na at rough road sa papasok. So, kayang-kaya po naman ng mga motor, lalo na ng 4 wheels. Kaya lang medyo malalim at pababa siya. So, enjoy nyo lang po ang view at pwede nyo pagplanuhan mag-camping dito. Ayun, at dito na nga po tayo sa Tatos Trail. Ang ganda ng location, grabe. Para kang nasa Ilocos or sa Baguio. Malamig ang simoy at tayo po talaga ay nasa ibabaw ng bundok. Ayan. Totally talagang bangin po ang nasa gilid ng nitong ating pinuntahan. At ito po ay dinidevelop. Yan, pwede po siyang lagyan ng tent, mga family bonding or barkada or moto camping, pwede po dito. At safe po naman yung paradahan ng mga sasakyan. At sabi nga po ay sa baba pa nito ay may ilog pa at may area pa na pwedeng pwestuhan ng mga campers. So ayan po, ito po ay dito na sa parting taas. Hindi po natin mapakita yung sa baba dahil medyo matarik at malayo. Pero kung adventure or hiking ang pupuntahan nyo, talaga may enjoy nyo po. Ayun, at inapunta po kami ng tanghali dito sa Tatos Trail. Opo. Okay. Ayun, at maganda pala dito bumisita, freelance. So ayan, ganda kahit tanghali na, ang ganda ng view. Nature talaga ang dating. So ito yung mga hinahanap ng mga katulad kong gusto ng peace of mind. Ayan, makikita nyo yung ilog doon. Yun, may ilog pa doon sa baba. So once na na-develop po ito, yun, tuloy-tuloy na ito. At dito daw po kapag madaling araw o early morning meron daw pong sea of clouds. So tingnan po natin sa mga susunod na araw at gagamitan natin ng drone.